Tribali. Kasapol, nagre-ready na kami ng gamit. Ayan. Mamamana kami ngayon. Ayan si Otol. Merong trainee. Ayan sasama daw. May trainee. Susubukan daw mamana. Pamangkin ko yan. Sasama din. Subukan niya daw na mamana. May balak. Ayan, abangan nyo po kung anong mahuhuli na mamaya. Sana makadami kami kasi ilan kami? 1, 2, 3, 4, 5 kami magkakasama. 3 lang yung pana namin. So bali maghihiraman na lang yung iba. Okay, salamat po sa patuloy na panonood. Sana wag kayong magsasawa at patuloy na pagsuporta. Thank you very much. Sa mga hindi pa po nakasubscribe, ayan, pag-subscribe po ng channel ko. And sana po no skip ads. Ayun, para sa ayuda. Thank you very much. God bless po sa ating lahat. Bye-bye. Marami kayong kasama. Ayan Ayan dami namin Hindi man kayo kilala kasi malayo kayo eh. Dami kami magkakasama ngayon. Papahatid kami dun sa medyo malayo-layo. Sige po, at papunta na kami dun. Kasama namin mga paa lang yung nakikita ko eh. Yan may paa, ayan may paa ayan si Otol, lahat. Yon yung trainee Trainee yan kasi parang o-order na rin yun ng mga gamit. Yan yung sinakyan namin. Yun yung bayaw ko yun yung namin, kapitan. Yan dito. Malayo-layo ito mga kasapul. At nagre-ready na kami. Okay. Kita Buena mano. Kita. Okay.
pugita. Ayan oh. Awa oh. Barakuda. Ang laki. Laki. Goldfish. Ang lapat, malapat pa sa palad ko. Yan o. Kalapat. Patulidod mo ang salait, patulidod mo.
Ayan mga kasapol, umahon na kami at medyo maganda huli natin kasi maraming kasama eh. Ang lakas ng loob tumirang malalaki. Tingnan natin yung mga huli namin. Ayan unahin na natin to. Ayan ito last na tira buhay pa. Pitso, barakuda. Yan, buhay pa yan. Tapos ito. Ano to, bulgan, matang pusa. Tawag dito sa amin. Laki. Yan Tapos isang malaking goldfish. Ayan Yan. Nakakuha rin ako ng tribali. Yan, tribali. Yan. Ayun. So bali meron tayong malalaking magaganda. Ayan. Ayan yung malalaki natin. Ayan. Sulit ang gabi. Sulit ang gabi. Salamat sa biyayang tinanggap natin ngayon. Okay. Sa mga hindi pa nakasubscribe, enjoy watching at sana i-subscribe nyo na rin po. At lagi nyo pong abangan yung mga ganito naming adventure. Spearfishing night adventure. Salamat sa biyaya. Ingat po tayong lahat. God bless. Sapul ka. Sapul ka.